Hello guys! Welcome to another tutorial. So in this video, pag-uusapan naman natin yung mga words, yung mga basic words na karaniwang naririnig natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay. So kapag handa ka na, let's begin! Sa Tagalog, mabango. Mabango. Paano naman sa Ilocano? Nabanglo. Nabanglo. Ayan, so try naman natin gamitin ito sa pangungusap. Pag sinabi mo, ang bango ng bahay nyo. Ang bango ng bahay nyo. In Ilocano, nagbanglo tabalayo. Nagbanglo tabalayo. Again, mabango, nabanglo. Next, delicious. Delicious. Sa Tagalog, masarap. Masarap. In Ilocano, naimas. Naimas. Gamitin naman natin sa pangungusap. Halimbawa, pwede mong sabihin, ang sarap ng pagkain nyo. Ang sarap ng pagkain nyo. Pwede mong sabihin sa Ilocano, nagimas takanenyo. Nagimas takanenyo. Again, Ilocano word ng masarap is naimas. Next, beautiful. Beautiful. Sa Tagalog, maganda. Ayan, so madalas nating naririnig to, no? Maganda. So kapag sinabihan ka ng maganda, sa Ilocano is napintas. Napintas. Halimbawa, nakarinig ka ng mga nag-uusap, nagpintas isuna. Nagpintas isuna. Ang ibig sabihin niyan, ang ganda niya. Ang ganda niya. Again, maganda is napintas. Hi miss, ang ganda mo. Hi miss, ang ganda mo. In Ilocano, hi miss, nagpintas ka. Nagpintas ka. Okay, so again, maganda na pintas. Next, basic word, clean. Clean. Sa Tagalog, malinis. Malinis. In Ilocano, nadalos. Nadalos. Ang linis ng bahay nyo. Ang linis ng bahay nyo. In Ilocano, nagdalos tabalayo. Nagdalos tabalayo. Again, basic word, clean. In Tagalog, malinis. Ilocano, nadalos. Nadalos. Next, kabaliktaran naman ng malinis, dirty. Dirty. Sa Tagalog, madumi. Madumi. In Ilocano, narugit. Narugit. Now, gamitin naman natin sa pangungusap. Madumi ang bahay nyo. Madumi ang bahay nyo. Sa Ilocano, narugit tabalayo. Narugit tabalayo. Again, madumi, narugit. Next word, big. Big. In Tagalog, malaki. Malaki. In Ilocano, dakkel. Ang spelling niyan is dakkel. Dakkel. Pero yung ibang mga Ilocano, the way nila i-pronounce yan is dakkel. So gamitin natin sa pangungusap, malaki ang bahay nyo. Malaki ang bahay nyo. In Ilocano, dakkel tabalayo. Dakkel tabalayo. Next, kabaliktaran naman ng malaki, small. Small. Sa Tagalog, maliit. Maliit. In Ilocano, basit. Basit.
So, gamitin natin sa pangungusap. Pwede mong sabihin, maliit ang bahay nyo. Maliit ang bahay nyo. In Ilocano, basit tabalayo. Basit tabalayo. Ang liit mo. Ang liit mo. Sa Ilocano, nagbasit ka. Nagbasit ka. Next word, hot. Hot. Sa Tagalog, mainit. Mainit. In Ilocano, napudot. Napudot. Gamitin naman natin sa pangungusap. Mainit ang kape. Mainit ang kape. In Ilocano, napudot ta kape. Napudot ta kape. Next, kabaligtaran naman, cold. Cold. Sa Tagalog, malamig. Malamig. In Ilocano, nalamek. Yung spelling niyan is nalamek. Pero yung ibang Ilocano, pwede nilang sabihin nalamek. Okay, so gamitin natin sa pangungusap. Malamig ang gabi. Malamig ang gabi. In Ilocano, nalamek nga rabii. Nalamek nga rabii. Pwede mo ring sabihin, nalamiis nga rabii. Nalamiis nga rabii. Ayan, so other Ilocano word ng malamig kasi is nalamiis. Ayan, so nalamiis or nalamek. Dalawang word, okay? Ulitin natin. Yung word na malamig ay meron pong dalawang Ilocano words. Pwede po natin gamitin nalamek or pwede rin nalamiis. Next, happy. Happy. Sa Tagalog, masaya. Masaya. In Ilocano, naragsak. Naragsak. Gamitin natin sa pangungusap. Masaya ang mga tao. Masaya ang mga tao. In Ilocano, pwede mong sabihin, naragsak dagiti tao. Naragsak dagiti tao. Again, Ilocano ng masaya is naragsak. Naragsak. Ayan, so yun lamang po sa araw na ito. Sana po ay nakatulong para po sa mga kaibigan natin dyan na nag-aaral kung paano magsalita ng Ilocano. Para po sa mas marami pa pong tutorial, please follow us on Facebook, Usapang Ilocano with Sir Dao. And please, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Usapang Ilocano with Sir Dao. Again, yun lamang po sa araw na ito. Thank you so much for watching.